time, uh, mga kababayan, ito po ang ating programa at ito sa inyo ng napakagagandang mga products from Malaysia. Uh, Firmax Firming and Lifting Green uh, at saka ng Otomax. Ganon, mga kababayan, ang ginawa. Elizabeth Olaviano, gagawa sila ng issue kay BBM sa kanila ipasok si Inday para nga ang atensyon sa sabi ng iba. Hindi bali andyan naman si Inday, kapalit ni BBA. <laughs> Ran Sara Ran. Oh, simula na tayo. Uh, para ay magala una na pala. Ang dilisa natin. Ah, <laughs> uh, paano Ran Sara Ran? Nagsalita uli si Sara. Tigilan na daw ninyo yung mga motor kay ninyo. Karaban. May karaban po from Mindanao to Manila. O bakit ayaw nilang makinig kay Sara? Ano tingin niya? Seryoso si Sara doon? Ran, Sara, ran. Ah, so, tingnan natin mga kababayan, yung mga balita. Asan ah, na ba yun? Ah, dito yata. Ah, ito. I am respectfully appealing to the organizers of SARA, SARA All Philippines 2022, to forgo the plan Cotabato to Manila Caravan from November 4, oh, bukas pala to, to November 15. Run, Sara, run na niya. <laughs> Your overwhelming support and trust in me are not being are not being unnoticed. They are deeply appreciated. But then again, the caravan is not necessary because a decision was already made public as early as September 10. Not to run for president. Mayor Inday Sara Duterte, Dabao City, November 2, 2021. Ngayon, ano ang anong tingin po ninyo rito? Is this uh, a serious statement of Sarah or just, you know, another drama? <laughs> Ani ba? Kasi si Bato, may statement si Bato. Sa pagkakaalam ko niya, si Sarah talagang tatakbo and he will not run. She will not run for vice. She will run if he runs, if she runs for president. Talaga. Yun ang yung alam ko. Pagkatapos dito, palabas na naman ang statement, hindi niya, nakapag-desisyon na ako. Ay ka niya, Mr. Manavillas. Run, sararan pa rin pag hindi hangga't hindi po natatapos yung November 15 hindi pa lumilipas. Run, sararan lang. 'Yun ang ginagawa ng mga supporters niya. Ah. Itong statement niya, replay. Replay yung statement niya, replay din yung run, sararan. O di sige lang ang replay natin until November 15. Ganon pa rin yung ating paninindigan that uh, in November 15, there could be, you know, a Sarah run. Not for Vice President of BBM, but for President. And the Vice President, if not Bongo, it will be President Digong. Vice President, Duterte Duterte. So I maintain that position until November 15. That boss, father and daughter will run in a national position. Not for senator, eh, pinupos ng PDP Laban, to run for senator, Senator Digong. Hindi pa, I'll maintain. Siya, sila yung magkatandem. Si Bongo will disappear in bato by by his own admission will just you know withdraw. <laughs> Ngayon kung mali ako di mabuti. <laughs> Ani ba? Sabi ko sa inyo sa issue ng politics dito pag mali ako sa issue dito kay Ransarara di mabuti. The same kung mali po ako dito sa issue ng bid ko, mabuti. Ang pagkakamali ko po sa aking mga sinasabi, sa aking mga analysis, will benefit you. Kaya ipanalangin ninyo na ang aking mga sinasabi, lahat mali. <laughs> Tama. Ipanalangin uh, ninyo na ang mga analysis ko, salto, hindi totoo. Di ba? Kasi pag totoo, ah, di ba? Uh, may mga nag-react nga. Sabagay, yung mga reaksyon na yon, kasi nag, di ba nag-vlog nag ako ka, nag-upload ako ng video kagabi, 11, 11 PM kagabi, nagpo-program ako. <laughs> Breaking news kasi yung disqualification. Uh, tapos binasa ko yung mga reactions, G gising pa yung mga tao. Binasa ko yung mga reactions. May naka, na, na, nakatawag ng attention ko doon. Na bingo. Anyway, reaction man lang yon. Opinion niya, tingin lang niya naman. Sabi niya, hindi nga niyan. uh, Sir Dan, hindi nga natin na naalam, hindi, pa, nabubulal ako, parang yung si Lumi. Nanood ako sa video ni Lumi, Anong nalanggap <laughs> doon? siya. Parang na tuloy ako. Sabi doon, uh, baka nga daw. Hindi natin alam, baka nga niya yung may handin dito si Presidente Digong, yung kampo ni President Digong or ni Inday sa disqualification pag-file ng disqualification? Kasi, siyempre, kung tatakbong ano, <laughs> ano tingin niyo Kung tatakbong Presidente pagkatapos ganito, maglalaban uh, BBM-Inday, malamang talo si Inday. Kasi yung boto ni President Digong, galing yon majority nun, galing sa mga Marcos loyalists. So para may swing votes and beneficiary na pinakang, pinakang ideal beneficiary, si Inday. Say, kung ano. <laughs> Kasi po, yung mga supporters ng ating Pangulo at ni BBM, Almost pareho po sila. Parehas lang. Same people. Never na itong DDS at BBM will shift their votes to to Lomi. So that disqualification case filed against BBM, pag nagtagong pa yun, the true beneficiary will be in Dai. And in Dai, if he runs, she runs, as a substitute to Bato, definitely lahat na ano swing votes mapupunta kay Inday. And Inday will be the next president. So sabi nung nag-react, malamang anya Doda man lang po niya ha. Doda. Malamang anya nga may hand Hindi e lang yung dilaw. Kasi yung mga dilaw mahina man yon. They are not actually a threat to Inday. Ang totoong threat kay Inday, mga kababayan, si BBM. Kung ano, hindi kaya niya Mr. Marabilias na itong kung ano may hand din yung administration itong uh, kaso para hindi na ano, Sabagay po, mga kababai, ito koan ko man lang, ano? kasi nabasa ko man lang. Wala man tayong base. Biglang sumagi ilang sa isip ko po, mga kababayan, nung tumakbo si President Digo, nung 2016, naalala ninyo kung bakit siya tumakbo? Galing mismo sa bibig niya, I want anya to stop. Grace po. A foreigner. An American citizen. To sit in the palace. Hindi man na niya ako saan ang tantakbo, ayoko na ang tatakbo. ko niya dyan. Nang makita ko niya na si, si Grace po, kaya hindi siya nag-file. Kung ano, makita si Grace po, parang unstoppable sa ratings kasi si Mar, wala man yun, kahit administration yun. Parang unstoppable na si Grace po, will sit at the next president. Yun ang sabi mismo ni, ni Mayor noon. And so, I am forced, anya sumali kaya nagi siya pong substitute, uh, ano, substitute candidate ni Martin Dinyo. nag si Martin, you know, placeholder po siya. Then, Mayor Digong becomes the official candidate ng PDP Laban. Sumagi lang po sa isip ko ha. Parang yung ganong ano uh... <laughs> Yung ganong pattern po. Maulit lang. Here comes a senator, si senator bato a placeholder. Telling us paulit-ulit sinasabi niya. Hindi siya. In interview po, si Bato, just the other day, hindi eh, man niya yan, dadagbong Vice President. Reacting to the, yun know, mga, mga patandim-tandem, BBM in the, ah, hindi niya, kung tatakbo niya, to my knowledge, my personal knowledge, kung tatakbo si Inday, hindi po Vice si President. Tatakbo siya, President. Ipapano, eh, mga kababayan, sa mga surveys, kasi hindi pa nagdidesisyon si Inday. Hindi siya kasama. Landslide lagi si BBM. So, kailangan talagang i-disqualify. At pag na-disqualify mga kababayan si BBM, siyempre iya kayo. <laughs> Hello ate. Iyak-iyak <laughs> ang uh, napakarami napakaraming ano then the beneficiary of BBM's disqualification, alimbawa, madilis cha, madilit. Hindi man po si Lomi. Si Lomi sinusumpa ng mga DDS at mga BBM. Hindi. But, the swing votes, mga kababayan, will go to Inday de ayos. Solve. <laughs> Matindihan niya, Mr. Marabilias, yung analysis mo. Sumagi lang po sa isip ko because of that reaction. Sumagi lang. Tapos, biglang, ayun. Oo nga, no? Kaya ito po, mga kababayan na mga statement na to ni Sarah, hindi Sara Hindi ko man yan siniseryoso May st statement po nila, huwag ninyong sirisohin kasi pag sineseryoso ninyo. Uh, di... <laughs> uh oh, ngayon I think uh, ito na siguro ano ang mga topics natin. Tama na siguro to.